Magandang umaga, hapon, tanghali, gabi at mga Cancer. Ako nga pala si Piloso Paulo at ngayon pag-uusapan natin ang nangyari hostage taking noong 2 ng Marso. Dapat gagawin ko itong balita, naisip ko mas gusto kong suksukan ang nangyari hostage taking dahil hindi lang siya black and white. So bigyan muna natin ng ating detalye. Nagawa to na isang ex-security guard, mga ex talaga sa V-Mall sa San Juan. Nag-hostage siya ng 30 at na-verify na 70 pala ang kanyang hinostage at wala naman namatay. Merong nasaktan, binaril niya yung dati niya ex-colleague. Inabot na halos 10 oras bago natapos yung pag-hostage at siya ay binigyan na ng presko. Ako lang ba'y natawa nung umaakyat yung sa isa yung pang SWAT video na sa ng isa sa mga nasa loob ng mall. na hindi siya tulad ng malakita mo sa mga movie. So parang nag-chill lang sila doon, paakyat. Pinayagan pa nga siya mag-presscon, di ba? Nakalibreng plug pa ang Sugar House at Office Warehouse doon sa kanila pagpe-presscon. At napag-isip-isip lang ako sa kanyang mga sinabi kung paano niya to nagawa at kung bakit niya to nagawa. So sinabi niya rito na nagawa niya to dahil naagrabyado siya ng kanyang ng isang security guard agency, kung naman tawag, di ba? Sa iyo nagbibigay ng trabaho sa mga security guard para isa sila i-destinos. Naagrabyado siya dahil tinanggal sila ang 4 pa na tulad niya security guard at wala na daw silang magawa kaya kailangan niya itong gawin. Wala na mapuntahan ang hustisya. Ilang beses sila nagrereklamo, ba't kami tinanggal, anong basihan, at nainis sa kanila. Syempre hindi pa natin verified ang mga to ng panahon na ito. Ang alam lang natin ay kung ano ang sinasabi ngayon ng mga balita. Naalala ko dito yung Machiavellian ethics o yung kay Niccolo Machiavelli ng The Prince. At kung maalala nyo ito, nabasa ko na siya dati, baka basahin ko ulit kasi hindi ko na rin to maalala. Ayan, Niccolo Machiavelli. Ayan, Niccolo Machiavelli. So maglalagay lang ako dito ng photo. Karoon na maraming problema si Niccolo Machiavelli dahil isa siyang diplomat. Nakita na niya kung paano ang galawan ng mga politiko at dito naman makikita mo yung sinasabi niyang the end justifies the means. Means hindi memes. Ito ay makikita sa 18 na chapter. Okay lang gawin mo kahit anong pamamaraan. Kumukuha mo naman ang kinagugustuhan na resulta. So, yun ang sinasabi doon. So, pwede ako gumawa ng masama, kumukuha ko naman dito ay mas malaking kabutihan. Pero yun nga, ang malaking problema naman dito ay mahirap i-quantify ang kabutihan at kasamaan, di ba? Good and evil, may mga gray area yan. Hindi mo to madali maka-quantify tulad ng, kaya rin, nagnakaw ako ng 5 hotdog, makakuha ako ng 6 na itlog. Pero di ba, hindi mo ma-equate ang itlog sa hotdog. Iba gusto hotdog, iba gusto itlog. Hayo gozaimashita. Watashi wa tamago? Pero gusto ko pag-usapan kung paano siya natulak na gawin to. Kasi naalala ko dito yung scene sa Joker. Pero 'di ba, ito naman sa Joker naman meron siya talagang mental na disability, 'di ba? Talagang depressed siya. Ito maalala mo dito yung mga nalapastanga ng lipunan. Ito tayo ay nakatira sa isang lipunan. At maalala mo dito na ang iba't ibang tao ay merong iba't ibang epekto sa kanila ang buhay, 'di ba? Iba pag binato mo ng tinapay ay sinasawsaw nila sa kape. Yung iba pag binato mo ng tinapay ay babatuhin ka ng bato. So ito, ang ginawa nito ay dambato siya ng bato. Hindi niya na-take, 'di ba? Kasi marami nagko-comment doon sa mga videos na, "Oh, dapat pumunta ka lang Rapid Tulfo, wala Rapid Tulfo gagawin mo." Ayun nga eh. Ikaw ang nakaisip noon. Siguro nung yung kanyang iniisip niya to sa kanyang kwarto o kung saan man siya nag-iisip nang wala siyang trabaho, ay naisip niya, ito ang pinakamadaling paraan. At sa kanyang mga sagot, tulad niya, no? Siyempre, hindi pa natin ito na-verify, lalo na sa mga hostage, siguro, kung magsasalita yung mga hinostage. Sinabi niya na, kung mayroon pa mang masasaktan dito, ako na lang. Gusto lang niyang magkaroon ng parang oportunidad na makapagsalita. Yun nga eh, hindi ba niya alam si Tito Rafi? Pwede naman dun eh, pero siguro naisip niya masyado matagal o hindi naman kami makagago levels para unahin mo. Baka matagal na siya naghihirap dyan. Siyempre tandaan mo, pag nagbibigay ka na advice, parang yung mga nagbibigay ng love advice dyan, yun ay kung ikaw. Pag ikaw rin nasa pwesto nila, kung ilalagay mo yung sarili mo sa utak nila, kung alam nila kung paano silang klaseng personalidad, paano sila gumalaw sa isang problema, iba ang kalalabasan ng iyong mga aksyon. Diba? Hindi mo pwedeng sabihin, oh, dapat ito ginawa mo. Ikaw yun eh. No, sarili mong perspective sa buhay, sarili mga pinagdaanan at kung anong klase kang tao kung bakit mo ito gagawin. Ito, bumagsak siya sa ganito nga mga sirkumstansya na napilitan siyang mga hostage
ng mga tao para magkaroon ng press con. Sinasabi natin, diba, two wrongs don't make a right. Hindi kayang tamayan ng isang mali ang isa pang mali. Gusto ko lang bigyan ng ilaw yung kanyang ginawa. Dahil makikita mo dito yung gap ng mayayaman sa mga naghihirap. Kasi sa mayayaman, yung mga may hawak ng mga agency na yan, mga boss, wala silang pake sa mga ganito. Napakadaling palitan yan. Lalo na yung mga nagtatrabaho sa opisina. Kahit anong sabihin nilang espesyal ka, o parte ka ng kumpanya, o mahal na mahal ka namin, sa huling segundo mo sa opisinang yon, madali ka lang palitan. Alam ko, syempre hindi natin malalahat yan. Pero yung mga ganun mabubulaklak na salita, nandyan lang yan dahil para sa moral mo. Pero syempre, di naman masama maniwala sa mga ganyan. Nakakatulong yan, lalo na iba naman dyan genuine na mga boss. Pero yung nakararami ng pinakataas sa taas, sino ka ba? Milyon-milyon na kinikita ko araw-araw, buwan-buwan. Ikaw, ito, barya lang ito binibigay sa'yo 10,000, 15,000 na minimum wage sa'yo. Di ba kung mapapansin nyo, ang ganda nung ends kasi walang namatay. Kung may namatay, mas iba na agad yung pananaw mo, di ba, doon sa tao to. Pero dahil walang namatay, meron lang nasaktan pero walang namatay, mas maraming Pilipino ang nakikisimpatya sa kanya at walang masama makisimpatya sa kanya. Naiintindihan ko rin yun, di ba? Para nga yung kay Joker na natapakan ng lipunan at dito lang siya napilitang gawin. Pero di ba, pwede mo rin naman sabihin na counter argument. May ibang tao naman na hindi naman kinailangan gumawa ng karahasan para mapansin o para ma-resolve ang kanilang problema. So kaya nga iba-iba nga kasi ang klase ng tao at hindi mo mai-impose sa natural na instinct ng isang tao kung ano ang dapat aksyon ang kanyang gawin. Ito sinabi rin dito sa The Prince, kay Machiavelli, kung paano dapat gumalaw ang mga prinsipe. Pero ngayon sa mga modernong panahon, pwede mo sabihin ito ay mga boss, mga leader, basta yung mga tinitignan ng mga tao para sa pera o para sa inspirasyon, para sa kanilang modelo sa buhay, kung ano-ano pa. At sinabi niya dito na ang prinsipe, kailangan kang maging mabuti, kailangan kang maging moral, kailangan kang maging relihiyoso, kailangan kang maging mabait sa harap ng tao. Hindi mo kailangan maging ganon sa kalooban mo. Kailangan mo lang maipakita sa tao na ganon ka. At maganda itong ehemplo ng isang politiko. Sasabihin ng mga politiko, sasabihin ng mga boss mo, mahal na mahal namin kayo, itong gagawin namin sa inyo, ganyan-ganyan. Madali lang mag-imbento ng ganon. At kung ikaw ay gusto mo maging politiko, gusto mo magkaroon ng isang managerial na isang superior na posisyon, kailangan mong lunukin yun. Kaya siya naging controversial tong libron to dahil nung paraw na to 1500s, 1600s, hindi pa commodified o hindi pa pangkalahatan ng ganung pag-iisip, 'di ba? Yung ano ba to? Honor sa mga knights, chivalry, 'di ba? Yung mga ganon, nobility, valor, glory. Diba? Kung nanonood ka ng Game of Thrones, alam mo na hindi porke ikaw ang pinakamabait o ikaw ang may pinaka-anghel ay ikaw ang mabubuhay. Diba, natanggalan nga ng ulo si Ned Stark dahil dun Pinapakita lang dito yung kabilang side ng barya. Di tulad ng mga lagi sinasabi nila Plato, Aristotle, Socrates, sa mga ideal. Ba? Ito yung mga ideal namin dapat ganito ka. Bawat sa isang chair, meron isang super chairness. Mga ganon. Pero dito sinasabi effectual truth. Kung ano ang gagawin mo sa totoong buhay. Kung ano magiging epekto sa totoong buhay. Dahil hindi naman ideal lang mundo. Diba? Kahit ikaw ang pinakamabuti dyan, kung hindi mo alam ang galawan ng mga masasama o galawan ng mga hindi katulad mo, ikaw ang madadali at ikaw ang mamamatay. Kaya gulat na gulat sila na meron na ikinalat niyo. So, paano ba't kayo makikita ni Niccolo Machiavelli? Sino ba siya? Dahil isa siyang diplomat diba? Alam niya, nakita na niya paano gumalaw, paano mag-isip, paano magsalita ang mga politiko o mga boss sa mga ganito. So, balikan natin si Manong security guard na gumawa pa ng press con. Marami na inis na gumawa siya ng press con. Bakit pinagsalita pa to? Dapat ba lahat yung pinagpa-press con ng mga kriminal, ha? Ano to, probinsyano? Bakit ang tagal ng mga polis? Kasi lumabas yung mga polis. Tawan-tawa ako dito. Anong point nito? Pinagsalita niyo siya, tapos bigyan niyo siyang gaganunin. Tapos ang dami niyo pa. Hindi ba parang hindi siya effective? O hindi siya ideal. Ang maganda pa nga dito, sinabi na meron pa daw siya isa pang baril. Hindi siya bumaril doon. So kumbaga, hindi mo pwedeng batuhan to ng sachet tulad ng mga laging ginagawa ngayon. Batuhan mo ng sachet yung katawan niya. Meron siyang drug addict. Dito makikita mo na meron siyang matinong head sa kanyang shoulders.
Magugulat ko, paano nagawa ito ng isang matinong tao? Di ba? Pag napunta ka na sa bingit ng, ng patalim, di ba? Sa hirap ng buhay, kailangan mo magpakain, kailangan mo may mga responsibilidad ka. Mapipilitan ka dyan. At kahit ilang oras ka magdasal, ilang oras ka mag-post sa Facebook ng mga quotes sa kung saan, mga hashtag blessing, hashtag ganon. Hindi lahat ng tao ay ganon. At hindi mo sila masisisi sa kanilang mga gagawin. Pero syempre, mali dito dahil naapektuhan yung ibang mga tao tulad ng mga na hostage crisis, di ba? Paano kayo isang hostage doon, inatake sa puso, nakapatay ka pa ng hostage. Kahit hindi mo ginusto gawin yon, dahil binigyan mo siya ng avenue, binigyan mo ng circumstansya na pwede siyang atakihin, na pwede siyang madisgrasya sa iyong ginagawa, ikaw ang held liable doon, ikaw ang merong responsibilidad doon. So, upulot dulo, mali ang kanyang ginawa. Pero naiintindihan ko paano niya ito nagawa at kung paano ang tumatakbo sa kanyang utak nung ginawa niya ito. Dahil ito ang pinakamadaling paraan. Isa lang siyang hamak na security guard, di ba? Ano bang alam niya sa mga koneksyon? Hindi naman 'to yung mga celebrities na mga personalities sa merong mga, 'di ba, under the background, under the desk. May mga kilala silang ganito malalaking personalidad, 'di ba? Kailangan, 'di ba, kung ito handa na nga daw siyang mamatay. Hindi na niya nakikita yung sarili niya na malalagpasan to ng buhay. 'Di ba? Sinabi niya, saan mapupunta ba ako, sa presinto o sa sementeryo? Sa sementeryo na lang. Makikita mo na wala na siyang paki sa buhay niya. At kung hindi ka kung hindi tayo makakapulot ng aral doon, hindi ko sinasabing sundin nyo siya, hindi ko sinasabing marangal ang kanyang ginawa, pero makukuha na ito ay yung inhumane labor practices, diba? Yung mga, ang dami-dami natin dito mga kababayan na naghihirap sa buhay. At hindi ko sinasabi na lahat ng mga employer ay masama. Iba doon ay iba mga empleyado lang tayo ay sadyang tamad o gusto lang ng madaling buhay. Unless anak ka ng mayaman at hindi mo na kailangan mag-isip para sa sarili mo habang buhay. Buhay ka na. So ayun, naalala ko lang tong Prince ng Machiavelli. Kung gusto yung basahin nyo. At pinapakita lang niya dito yung totoong mundo, kung paano gumalaw ang politika, paano gumalaw ang mga mayayaman, ang mga may kapangyarihan, at kung paano nila nakokontrol ang kanilang mga subjects, ang kanilang mga sinasasakupan. Hindi ko sinasabing mabuti to o masama, pero sadyang ganito lang ang totoong buhay. At kahit magsasasalita ka ng kabutihan dyan sa kalsada, dyan sa mga kanto dyan, hindi na mababago kung paano sa isang pangkalahatang pag-iisip kung paano mag-isip ang mga tao. Kaya ganito rin yung mukha niya, parang ko na be. Nakita na niya ang katotohanan ng mundo. At maganitong pampulot ng aral kung paano ka hindi magpapauto sa mga tulad ng ganun tao. At least para makita mo kung paano sila mag-isip. So ayun, kung nagustuhan nyo yung mga ganito, pinag-uusapan natin ng mga libro, like, share nyo sa mga mahilig magbasa, hindi magbasa yung friends, at huwag nyo mag-subscribe. Piloso Paulo. Pagod na ako